Usar ako na nasa. Ha? Usar. Yan, hello guys. This is Eric Hilot of Digo City, Davao del Sur, Mindanao, Philippines. Welcome to my channel. Welcome to my traditional Hilot. Yan. Maayong gabi, boss. Ano sa'yo, pamatin mo? Pamahol, murag kuan mga panuhot ni. Pamaol, panuhot, ito pa. Ang motorandagan og bikog kalit ba? Dahil mo bikog? Ako mo dapit mo bikog, dapit. Tapos paano ko nang mag-drive og motor, murag hangin ba? Kanang wala. Oo. Tapos sa May Idris, inom ba ka? pag-inom. Ano niya rin siguro? Natural ko na siya basta manigarilyo mainom na abi na ang bikog. Nga naman kay kaya niya patulogo ng atong dugo. So sigarilyo Ano inom. sa kalit mo ano ni? Ang pinakakuyaw sa tulog ang dugo diri na sa heart. Ano no? Musira mo nag Patatas ka lang. mo na mahat atag sa tungod ang dugo di na mo dagan. No, sige. Sa pagyod. Wala mo lang eh para ma-condition. Likod. Ha? Likod, okay ra? Andiri na ko murag kuan ba sakit. Murag sakit ang likod. Sige, sige. Kano sakit kalas na hilot sir? December ba? November ba siguro to? Ako. Dugay na to ba? Di pa kayo. November oh. Nagil lang to eh. Oh, niagin lang to eh. Sige, sige. Asa ka balay mo sir? Kapula po eh. Lapu-Lapu X. Ayan guys. Hello guys. Yan, shout out sa inyo ha. Nasi Raymond, kuno nyo. Shout out sa taga Lapu-Lapu X. Nasi Sardre atong tabangan sa iyang ginapamati ng mamayo. Siyempre, ino ba na sa pagkampo sa Ginoo? Hindi man pwede magsalig lang kita, no? Palaban kita ng manilti, no? Mapalaban, magpatabang, ana, no? Ana lang. Magpasalamat kita sa itong Ginoo, no? Kaya siyempre, sa tanan nga mudo older eh, ato tabangan, utob sa atong mahimo. Of course, ako ang mga suki sa Hilot nga Digo City, Davao del Sur, shout out sa inyo ha. O sa ako ang mga viewers outside of the Philippines, thank you so much for watching my YouTube channel guys. Special mention Brazil, Bangladesh, Cambodia, Vietnam, Saudi Arabia, United States, Malaysia, Thailand, India, Indonesia. Thank you for watching my YouTube channel guys. And of course, Pilipinas, maraming salamat. Damon. Ay ko na Damon ba? Yan. Siyempre, Pilipinas, number 1 ako pasalamatan ang Pilipinas. Maraming salamat. O sa lahat ng mga OFW, shout out sa inyo ha. Mga subscribers na nagka-comment sa kuha, regular viewers, ayan, maraming salamat. O sa mga nag-comment, kung taga-asa ko, taga Digo City ko guys. Barangay Sunuan, First Cram Street, Rabina Compound, Digo City, Davao del Sur, Mindanao. Ayan. Kaya kung kanama mag-friend sa kuha, doon ako Facebook, Eric Hilot ang Binisaya. O ang Eric Hilot ang traditional. So ayan guys, kung karoon lang po ka nakakita ng video, please subscribe, i-click lang notification bell para updated ka sa kung ginahilot matagkadalaw niya. Comment, like, and share. So ayan guys, maghilot ako karon. Shout out po sa ako ang mga viewers o Kabarat Vlog. Love you guys. Sige. Asa ito mag-t-shirt sir? Ang lagi. Top eyes. Sige, kulog ta, kulog. Ibutan sa kwarta. Ha? Ada ay. Ano yan? Okay Ibutan na. mo din sa kwarta mo. Sa likod no? Tanggalan isa ni boss. Tanggalan isa kasi ito. Ha? Tanggalan isa kartones. Yan na. Okay. Saka daw gamay boss. Gamay lang kayo. Ano lang. Hop. Ganyan kamot na to. Pero sa ko gamay. Hop. Gamay saka boss. Gamay saka. Hop. Okay na na? Magsugod ako kilot. Welcome to my traditional hilot. Paghiling ko.
magpadala ganyan mo. Sounds ba? Ano sa dito, Be? Anda na pagsugadan po ada. Dito lang ka, pagkon. Napiang ni siya, sir. Hindi. Saniban. Ikuan, ma'am. Sanibag ang kanto. Hindi tudlo-tudlo ang bitin ba? Siya rin nakapital sa bitin. Aso ko ang bitin.
kanto. Kinagmeron kang inom, boss. Ano? Kinagmeron kang inom. Ay, malipo ko din. Kalipong pot. Nagapasa na gagapong hapon? Ha? Nagapasa gagapong hapon? Okay na, baburo ko na ba? Limasa, hapat, munas, ligo, hapon gabi eh. Maligo po po sa gabi. Kaya mo ano, pasmado ka. Ako ba no? Pas mo kusog ha. Hindangan na, kaya hindi na main na. Ano yung sa'yo, makalit-bikog no? Lahat po na siya. Pag magbikog siya, ang isa po na nakuha na siya. Ang Imong uric, may taas. Ha? May taas imong uric. Ah, Mukalit o kungot. Stiff neck o biko, parehar na siya. ay, pumunta ko, makalit ko. Ano ba? Taas diya kung tugo. Ano ko kasi mag-stroke pa ako. Kung banod, kung sa'yo po pa, saan na siya, ano? Pas mo. Pas ko na? Pas mo sa kusog. Isang asa nga part sa mong lawas, boss, basta mo banhol, pas mo sa kusog na ha. Ah. Okay, tambalan, ano? May tambal na, hilot rin katapat na. Reliever. Ano ko ito mahigot? Kailat sunod dali. May schedule lang. Tawag ka para mabook. Oo. Ayaw, largo-largo kay. Para sa aron on, ang schedule sa alas 6 no lahi. Tanggong ang size. Buti na abot. May silpotong pera din, yung picture din. Asa? Yan na. Kamay ba so? Sakit ko dyan yun siya, basta mo inom. Ha? Basta mo inom alcohol, sakit. Ano ba? Basta boss. Lumuha pa ng mga anak sir, mga nagbuhan. Nalalay. Ha? Kanina sa... Hindi, ihan lang magsoon. Ang gano'n ng tawag na ulit na sa likod sa dosa. May pula. Hindi pwede ko yung magunit. Mukuha na mo. Mukuha siya. Ning tawag na. Sugay na. Ano, sa labis nito? Ang kanto. Ito muna. Ano, din na yung kanto? Yuto eh. Buyigan. Biyagan ka, nari makamutono. May-admit lang mo. Manakaan na lang ka. Kung umagimig inana kay ng kuan ng Bawal kape, boss ha? Ha? Kape, bawal. Ang bawal ng kape? Mahimo lang. Sa labat, pwede. Mayroon na sa kipanuhot ka. Sa labat? Luwag ka kipanuhot. Hindi Hindi mo ko pwede. sa labat na hilo-hilo yung klase sa kulang. Spray ang dilaw. Ang baga, alimoron, pasmos, kusok. Ano no? hilak siya oh. Sakit mo rin ano. Natuog mo na. Siya. Ang kanto mo na kang istorya. Oo po. Ay, bakante da. Dalo tong classmate ba? Karon. Ito na. Tungog ma, ang sa oras ugma.
Sutso. Muntag, sutso. Ha? Ay, lunes mo na. Ako na lang sadya. Ito, uy. Ikit ka ba? Ha? Nagkakape siguro ka. Ha? Nagkakape siguro ka. Oh. Okay. Ano nila basta magkape? Hmm. Ato mo basa ni Miss Balay, So, kaya mo kape sir. Lami, bot. Mangay kanon. Saka na balik dyan, Ros. Ah, siguro pag nausap man. Sabi, video sa pala basta. Alas 6? Uma? Kung sa schedule ma? Ay, may eskwela pang lino? Laon na. Bili siya, wala mama kung taga-survey. Taga-asa po na siyang mabuyagan sir. Takuan, pugon. Taga-pupon ano siya. Kahit ako na. Pinagula kay nag-boxing ko na sir. Ang papa na. Mabuyaw ay siya. Mana siya?
Diba, kung anak siya, ingat siya. Nasa pun ng Diwata, juga dia lah sila lugar. Juga dia lah sila lugar. Pero Diwata, silingan na sila. Maligo sila sa Paksawi. Ah, Naman lagi din. Sila nakakita. Ada di sini sebenarnya dia belum tengok blok guys. Ano, may sara ng kondo yun ngayon. Usah minta to. Balik yan. Ayaw na daw. Hindi makauras na po kumbate na boss. May kaluya. Ano? Gawas. Padala kayo, nadalaran pa. So, tinawag ka na. Masa? Ano ba kailangan pa? Ano? Balik na ng piso. Pwede na. Iba na iman na ayaw. Di ba? Ano? Pagkakamanok mahalag. Ayaw rin lang. Sarap. Anak ko yung iyaan ng balay ko. Bilig na ito nila. Sarap ito ba ang ulitin ko. Tara sa ako daw patapatan. Ha? Bata sa tara patapatan ko na duha. Ano siya? Ikaw ba? Tanam mga patapatan ako na duha. Ayo. O ba na niya? Hindi naman pagka hapit mo man. Aking pundero, kaya ako ba? Bunga siya. Okay, ayan ka boss. Kira? Ibibuga ang kondo. Laway. Baos na na. Bawat anak, dalawa. Ano naman ito sa mayo? Ang gitudlo, ang bitin, no? Barat sige. Sige ang ibato, sir, no? Ha? Sige ang ibato, ang bitin. Itodlo naman daw. Tudlo ka dyan. Itodlo naman. Ito yung sinasabitin pag interview niya. Sinugtod ko ato, ang bitin, kakagukit. Ano naman? Ngayon sa address sa electric pan na play. Itong na lang. Sakit kamay? Mantap kamay. Yan na siya, pwede naman yung mga i-withdraw. Ang problema, di pa siya mawa. Mantap kamay. Silingan rin musik. Yung nakuha na ito, no? Isa anak mo? Iya, siya. Sige. Instruction sa record. Yung pangalan? Oo, nga di ang balay niya dyan sa may gym. Ang dami ito. So na, Belgium na kasi na. Hmm. Yeah.
Dahil siya pagkakuha siya kaya kuha na siya o. Pwede, gas na rin. Dili man, sulit nila. Ano, lian na siya o. Buti nagiginag mata. Ano siya? Oo. Yung siguro ito yung Buti naman ang mata. Walang ito. Huwag ito mo. Yung ano? Yan nagagadi ang ng balay, anak. Na? Surrender. Kira boss? Kung di mo ba sakit nila to? Parang lagi pa to siguro no? Anak na ba sa kugihan? Ha? Anak na ba sa kugihan? Panotong ito tapulan, no? Saan mo tayo kugihan? Kasi bilo diyan ko mo kinino. Bilo. Pero ang kauban nga kuan po, na may gusto kayo kamot, pinod lang ba? O siya kabantay nga, stop po dito. Yang kamot, sige niya kananaon, no? Kung nananaon niya, mukan man, kahit. Yeah. Sige niya kananaon.